Good morning, good morning, morning, morning. Today is July 25, 2025. Ito man, may enduro na relo. Alright, tagihapon load. Bad daw. Ayan ha, we are now continuing the legacy. Look at the legacy. Of what we are doing is, of course, today is Friday. We are now in front of the Emerald Depot. Oy, coming. Matikan kita. Kakulot, tinubtubla kita may Emerald Depot. Okay, nalilinop na kita. O bado, ginuko. May nagsinya sa atong higbaw. Nasa ring. May tupo, bagal may tupo. Picture. Kamot. Ngayon. Nagpapakakita na kita. Local heroes the world should know. Pinapagkita na ni Dinia may tulay iton buntay sulano bridge sini. Buwas, bahin kita. Kikitaon tala ha. Bahin naton din ni Rumbon tikat ito. May dahatong nagpabat. Iton ko no mga ibang hindi ko no haligid. Damo ko no gihapon si. Ano daw? Oh, let's go, let's go. Kumusta ka mo? Tangkay. Ay, sorry. Nakala sa mintalon. Oh, adilat kita, tigang naluwat kita sa atong baka parayaw. Hindi rin yung parayaw kaya hindi rin na rumamay. Parayaw ko no nakakausala. So kaya di rin lagi tayo nakausa magsinugad-sugad din. Ako dati yung mga raon niya na. Uy, kinita kita nalot sa notisya. Ano ang nalot niya siya riya? Medyo naman nalot baka Cambodia, Thailand. Okay ako. Pag mamatagot ka pagkukuhan ko itong kuhan itong pagsasampikan ko siya baka tikit loto magkukuhan kita itong nag-aabri kita itong mga international channel sugar itong Al Jazeera, BBC, ngayon na Juan Maliwaitik Al Jazeera, BBC taliwan ko ang gihapon ano CNN, labi na CNN nasagap na ito ng Thailand ba? Logo doon ng mayroon. Ano ba ito? What is happening in this world? Bakit hindi na lang pag-ibig ka? Hala, tignan kita ha. There's a story that must be told. Ay, sarap din eh, Every tear can stand in me. Ato hayo napahangin ha. Aton kulang in hangin gihapon. Ay kung pag pinahangin. Oh, vulcanizing 3NGS tubeless vulcanizing shop. Ay may diversion road. Hala na, pabulkit na. Ito mga nagbibilang yung mga saging oh. Mga baloy. Oo. Ha?
Konti. Hindi, ano lang. Oh, mga saging ha, oh, barato rin, tag 20, pwede ka mambit. Kakulot, inambit kita. Ato naging mga banana cake, oh, ba daw? Mga saging ha. Alirot ligid. Ligid lang nila kalsada. Ang iba, propaganda. A friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, Sankey Tonyo. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonyo, you light the way. Uy, kaya kuan. At nga rin nga tindahan. Ha? Wala nga rin lang. Kasi vlog ta ha. Oo ha. Aton baga maruriyagong gihapon paghapit. Oo, may dadidi atubangan iton magay. Adin turpindahan ay may dadaninira man mga ruskas. Ang tawag yun? Ang tawag yun? Ruskas. Oh. Ruskas marasainin. Tingnan din karigara. Oh, karigara ha. Support local business. May danira dili tag 300 ng mga kabunayan. O atong baga maruyag baga pag merkado o di rin na baga mahapit sa merkado. May daghap niya dili mga panakot. O man o mga budo bulad. Ano pa tin ginuhulat? Pagka di na. Samtang napahuway ako. Magul naman budoy. Arani na matatapos sa kita. Okay, lagi kita kadali ha. Oo. Okay. Okay tuloy. Okay baga. May nagsinya sa aton haigbaw. Nasiring. May dubo. Bagon may dubo. Picture. Kamot. Ngayon. Nagpapakakita na kita. Nagsinyas nga. Anay ko no. Pahuwayanin ko no. Pahuway. Sirum. Yan mo. Kuwang kita ano pa ini. Makikita balay. Maro kita nagparalit hinukuan. Paralit man tinjit. Pakaya na kamo. Kaya may da ka man sa kakahon ni kuan. Asin ka may dakaw sa kakahon nga Mountain Dew. Puwat lad to. Yan to todo. Yung promote ko lad to. Ang bilyaran ni Raayan. Hoy! Tunay naman! Oo! Amod to. Baga style lad to. Yung promote. Uy, ayang repair eh. Oy! Oo. Mawarayan ko ng trabaho nit mga paragpurot. Ay layton. Di kay at least sugad yan namurot kita din eh. Kung may din namumurot, pag kita nira nga, uy, ure man siyot. Ginunahan kita nito nyo. Eh di kay nakabulig kita iya. Entonces, makakapahiway hiya bugos nga oras. Mo ito nito. At least nintagan tayo yung break. Diba? Sakto. Luwari man lain eh. Tulus-tulus man lain eh.
balito ipagtaga Mounted Dew pagka maghihirot kita mamimiling kitahin na alternatibo nga makakaupe lawas pa mga tiko nagpapakabungol-bungol at tipsi okay mahatag yan sa kakahon na rumamay yung paghahatag yung sa kakahon nito niyo ba lulugi nga at tipsi bubuhaton na la makawang kita mimiling kita mas moped at buko mabalik naman kita ha buko kaya na di nag-strip ta kitunahin kuhan mga dua kasi mana da nga buko oo mimiling ko na kitong buko dahil nakadtuha kuhan may kabuhinan may ambaw may na dito parag buko usa itong kunta akong dinbibirahan mabalik naman kita okay mamay galay itong hindi na natatanggal ito magtigan naman ini nga biga Suncade's audio, a friend to all when someone's hurting. He answers the call, a voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncade's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still. Uy, tala. Ngayon, ano yan, nalimot kita. Oo, sinabot kita nga ni. Ininbuas. Ininbuas ano, sinabot kita nga ni din niya. May tulay iton buntay, Solano Bridge ini. Buas. Kita out sa ano. Tunay. Oo. Dapat na nandero. Wala. Di. Hindi ba wala? Oo, wala sa pa yan. Kaya ka. Tapos na. Ayos, thank you. Oo. Subuwas, bayan kita. Kikitaon tala ha. Bayan natin din nirumbuhon tikad to. Oo, kaya no. Eh baga, may dahatong nagpabat na iton ko no mga ibang hindi ko no haligid. Damong ko no gihapon siyot. Sakay kay jogging yan iton. Bakit kaya nila sulod? Pwede na lang. Oo ha, kikitaon tala. So amoy na tapurot yan ha. Again, purong tala na eh. Ha? Siyempre tigang di dia may magay diversion road. Ano pa ito nag-isip? This has been your friend from another star. Ako yung magpapabiling lagihap nga iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup. Oh hala kay panload kita inin. Mag-andam lang kita para niya nag-ieditan ni para lang ng kanmana lululiwat niya ang lubong. Okay. Aki